Yan. So, good afternoon. Yan. At Bel, today is Notrian Fireworks Festival. Yan, Friday. Ito ang simula ng Notrian. 2 araw lang ata yun. Pero bago yan, kakain muna kami dito sa New Island Sushi dito sa Stonebridge. Yan. Kasama namin sila kuya. Hintayin muna namin sila kasi sila ay nag-pictorial. Yan. Kasi magtataglamig na, no? Nag-pictorial na sila. So, balita namin sa Alberta, no? Sa Banff. Yung mga Rocky Mountain ay nagsimula na mag-snow. Yung nakita namin sa Facebook. Yan. At punta muna tayo dito sa New Island Sushi at mag-dinner muna tayo. Sashimi. Bibili mo pa siya sa talos. Si Miss Joanna ng 6 pieces. Ay, giban ka pang sauce. Mali yung order. Pero kaya yan, ubos yan. Sabi, iyak nang iyak. Oo, ma'am. Order po si Joanna na naisip si Joanna kang sushi. Nasobran. Yung isang order pala, 6. Oh my God. 5 yung in-order niya. Itong beef rice. Kaya yan. Uy, nag-order ka ba ng rice? Ang araw ka. Chicken teriyaki. Ha? Ubusin mo yun. Okay lang yan. Ubus natin yan. Tik-tik tulog na. Kaya yan. Take out pag ano. Ayun. Pero man lang yun. Pwede mo man yan pakiulay na. Piestahan. Ito na sobrahan yung order ni Joanna. Pero kayang ubusin, kaya. Si Papa? Nandiyan si Papa. Daddy, look at this. Ini po-order ko, Mama. Ano to? Unlimited to, di ba? Ano? Magkano isang per head? 30 ata, 29. 21? 27. Oh, okay. Tempura. Ayos. Gusto mo itong avocado. Ano yan? Ayos. Kaya na, Bing? Ice cream, where's the ice cream? Oh, later. Sunod-sunod ah. Papa JK ini. Papa JK. Ano, may darating pa? I don't think so. Sunod-sunod. I want to have big face like you. Is it yummy? Huh? What's that? Tempura. Yan po makakarap na may tagpo. Dito rin po. Ayun na, kinakas mo na. Ini? Makakarin po. Ini? Turun eh. Then go. Pa. Kuya. Thank you. Sabi hindi kayang ubusin. Kunti na lang. Pero naman daw ini-sold out na rin doon na ini. Yung kayo sa terasa. Ayos din, no? Sold out. Chocolate na lang. Bakal sa din. Mga inaakala ka lang. Sold. Ayun, yung papa. Yung papa ba? Gusto na mo?
Yan, at kakapark lang namin ni Isabel. Yan. At si Joanna i-trap namin sa trabaho. Ang nangyari, dapat pupunta kami doon sa may bridge. Kasi nitong para nito sa Notrian Fireworks Festival, inuulan ngayon dito sa downtown. Kaya maghihintay kami na humupa ang ulan. Tapos sila kayo umuwi muna at babalik na lang daw sila susunod. Umuwi muna. Yan, papahupa muna kami ng ulan dito sa gilid. Itong Notrian Fireworks Festival parang 2 days lang siya. August 30 to 31st lang. Para siya nung Canada Day, may pa-fireworks. Pero parang mas mahaba yung minuto ng putukan. May payong sana kami sa likod kaso mas mabuting dito na muna kasi parang naman pawala na rin. Dilim. Grabe pa kasi ang ulap baka tumigil na rin. Kaya kami naghihintay-hintay muna dito sa sasakyan. Isabel, weh. Did you see the rainbow? Mamaya pa. Pahupa muna ng konti. Hindi na kami nakatiis na, Isabel. Pwede na yan. May payong naman kami. Ba, marami na ang tao mga kasabay namin. Bell, here. Oh, gusto mo there? Okay. Gonna be a pirate. We're gonna be a pirate? Yes. Because of this boat? Si Prairie Lily ata ang tawag dyan, baby. Ba't may dala kang dyan? Animal? Where's the boat? Right, there's a boat, oh. Yeah. Buti tumigil na yung ulan. Papa, can you use the umbrella? Later, baby, pag nag-uran. Prairie Lily. Doon pala sa kabila meron pa. Oh. Huh? Are you excited? Sabi meron daw mga banda-banda dito mamaya. Matingnan nga natin. Ayan o. Maraming food truck dyan sa tulay ng Victoria. Isabel, look. They're dancing. Katulad nung Canada Day, ganito rin, parang food festival din pero Notrian Fireworks Festival. Tawid tayo dun sa kabila din. Kasi dun sa may tulay marami pang food trucks. Hindi ako na-enggan yung kumain kasi kakain lang namin. Yan sa Island Sushi. Marvin's, yan. Siopaw, masarap ang siopaw dyan. Filipino food. Kababayan natin. Ayan, Kokole.
Prime Bistro, kababayan natin yan. Parang mga lahat kababayan natin ang nagtitinda ah. Mamaya dadami pang tao. Huwag lang sanang umulan. Kasi yung fireworks doon sa kabila. Huh? Baby, meron ka niyan? It's food trucks everywhere, anak. Oh, syempre yung Al's Kitchen. Pila. Sila kuya ay mamaya pa, mga 8 PM pa daw sila. Tamang tama eh, parang umuulan doon sa may banda nila, may sa may bahay nila. Mamaya ang fireworks doon sa kabilang tulay. Bell, slow down. Buti tumigil yung ulan. Salamat. Busy dun sa tulay na yun, no? Go ahead. Oh, paradise na naman para kay Isabel. Ha? I love this. Oh, may sari-sari store ah. Hello. Ba, may sari-sari store tayo dito ah. Oh, ayos. Dito puro bata sa kabila. May mga bounce castle kasi. Huh? Let's see. The black one? Wow. We will gonna ask if how much? $10 din palang ride. Bell, let's go. Huh? Are you excited? Sa grabe to. $3 dito na sa sa ride ka na lang. You need to lose your attitude because I will bring you home. Look at this. Hello, don't touch me. But I still love it. Wow. Donkey. Remember si Donkey naman sa Shrek? Si Donkey naman sa Shrek. Tuwang-tuwa eh. One more.
What's that? Kaya ako yung nakapila na para dyan sa ride niya. Pony ride. Almost there. See the funniest thing ever? Watch that. Back all the way? Oh, there. Isabel, say hi. Hi. Seryoso naman. Isabel. Isabel. Hold tight. Yung nag 2 years old pa lang yan si Isabel eh, trinay namin. Naging okay naman kaya ngayon eh alam niya nang gagawin. Ha? Ano po? Too much riding? Sabi niya, this is too much riding. Oo, we're done. Kunin ko na yung isa. One more. Anong sabi ni horse? Is she good? Yes. Huh? Yes. Very good si horse? Yes. Hey, he likes you guys, hey? Yeah, we just stand outside. You want to see him? Oh, touch the puppy. Good. Touch the puppy. Huh? It's right there. It's right there. Put your headphones around your neck. I really like this puppy. Niyakap niya na yung isa eh. Ha? Nasa ibang kids. Gonna watch this girl? Gonna watch this girl? See how she's picking it up? Touch the puppy, good. Sige, touch the puppy, good. Ito ay mga ano to, dog rescue.
5 minutes na lang. Ay, Chik-Chik. Ready na si Chik-Chik. Uwe. Uwe. Dapat, sige, here. Yan ang magabat. Hindi magyano yun. Oo. Kiss mo Ate Bel. Kiss mo Ate Bel. Yeah. Bye. Sabay bye. Not yet. Hold mo Ate Bel's hand. Hold mo Ate Bel's hand. Ay, sisimula na. Another fireworks. Another fireworks. Another fireworks in Saskatoon. Saskatoon. Ang ibig sabihin yan ay paparating na ang lamig. Ang lamig. Kasi sa New Year, wala namang fireworks. Walang fireworks. Advance ang fireworks dito. Kasi Advance pag ang New Year, fireworks. Kita nyo yun, daming tao. Kaka-fireworks pa lang 2 months ago. Canada Day. Oo. July 1. Ngayon, August 30. So almost 2 months. Oh, 2 days pala to, 30 and 31. 30 So, and 31. meron pa bukas na fireworks Sarap sa po yan. Saturday. Pag malipot-lipot na. Basta ka lang nasa abroad ka na. Pero wala ngayon, kuya, yung mga nagbabangka. Ay, meron. Marami. Ayun. Ayun. Marami. Marco, kadakol. Yung ano, kala ko wala. Ang daming nagbabangka. Oo, Mas dami marami nagbabangka. kaysa Canada Day. Yan pala, kala ko wala. Marami Pala, oh, may mga nagbabangka pala. Plus, this fireworks. Is parang mas maganda daw at mas mahaba. Mas mahaba, no? Kumpara nung sa Canada. Oh, pag ano, Nutrient ano to, mas Festival bongga to, fireworks, mas mas bongga. Ayun, may helicopter pa. Baka dyan, ano? Yan ang signal. Signal. Walang matamaan yan. Helicopter. Yan ang signal. Yan ang Baka signal. papagyo lang yan. Baka si Don yan. Baka si Don. Baka si Don ang nagdadrive, no? Si Don. Yung kapitbahay kasi nila, kuya, ay driver ng ganyan. Piloto. Galing, no? Heroes! Woo! Chik-chik! Look at the fireworks, anak! Woo! Isabel! Heroes! Ay! I wish I could swim. Like dolphins. Like dolphins can swim. High five! Sasabay talaga ng slow.
Let's hear it for Fireworks Spectaculars and that fantastic show. Nutrient and On Purpose events are proud to bring you this amazing festival and to support over 30 community groups who benefit from it. Honorable mention tonight. Uwi na. Doon po kami sa Balyo. Doon po. So yan ano, at natapos din yung fireworks festival. So meron pa sila bukas Saturday. So Isabel nag-enjoy, grabe yung sayaw-sayaw. Tapos sila jik-jik. Yan. Let's go na Bel. So kami ay uuwi na rin at yun lang ang vlog natin ngayon. And thank you for watching. Say bye-bye.